How to check? Parang wala nga. Anyway, ito po yung dynamic UCS sa tinata. I mean yung gagamitin sa dynamic UCS. So, pag active ang dynamic UCS, once na mag-create kayo ng another model, pwede nyo pong automatic pong na-detect niya yung top surface ng model. Kaya niya, no? So, instead na kung wala po yung dynamic UCS, so, pakita natin kung sa yung dynamic UCS. How to check? Ayun, nagkaroon na. Parang wala nga. Anyway, ito po yung dynamic UCS sa tinata. I mean yung gagawin sa Okay, so balikan po muna natin yung simula ulit. So bago yun, since may audio na tayo ngayon, balikan po natin sa start. Ayan, no natin. So start drawing tayo. Ayan. So babalikan ko lang yung una natin. So magiging subject po natin ay furniture. Ito yan. So meron tayong center table, meron tayong end table, tsaka isang end table din pero malaki ng konti at round. So dalawang round isang uh, rectangular na center table. So, ayan. Back po tayo sa ating YouTube. Sa ating streaming. Ayan. So, kanina po walang audio kaya ulitin natin ng konti. So, okay. ito po yung AutoCAD natin. Then, kanina pinakita natin kung paano inactivate yung 3D tools at visualize dito sa panel natin or sa tab. So, right-click lang tayo dito. Then, pakita natin show tab, 3D tools, tsaka so visualize yung kinuha natin. Dari sa tab, pwede nyo pong i-disable kung gusto ninyo. So, next. Uh, isa pa pong mag magandang, uh, usable tools na kailangan natin na isinatawag na dynamic UCS. So, punta lang po kayo sa right corner, sa bottom. Uh, Doon po yung customization, then click lang natin. And mapakikita nyo dyan yung dynamic UCS, eh, naka-active. Okay, ito po yung Dynamic UCS. So, ano bang usage ng Dynamic UCS? So, gagawin ko po, pupunta muna ako sa aking viewport, then southwest. Okay, naka-activate po yung 3D tools. Pupunta ako sa box para po lang maipakita natin ano ba yung tinatawag na Dynamic UCS. Then, pakita natin sa shaded mode or pwede rin uh, shaded with edge, whichever po, kung ano yung applicable. Kasi pag uh, naka-wireframe tayo, Hmm, pwede rin. Okay. So, active po yung dynamic UCS natin. Ang kagandahan po niyan, kapag gusto natin mag-model sa gilid, nakikita niya po nag-activate yung surface ng gilid. Or sa kabilang side, yan, nag-activate. Or sa top view, sa top side niya, top surface, nag-activate yung surface niya. Pakita natin sa shaded mode. So, yan. Wireframe, shaded. Ayan, kitang-kita natin. So, kuha tayo ng box sa modeling. Uh, subukan natin i-model yung box, another box dito sa taas. Ayan, automatic pong na detect niya yung top surface niya. Ayan. Halimbawa, sa gilid. So, sa gilid, box ulit. Dito naman tayo sa gilid. Ayan po. Yan, ang kagandahan po ng dynamic UCS. Kung deactivate natin dynamic UCS, ayan, wala na po siya. Pag nag-create tayo ng another model, sa gilid niya, hindi natin madi-detect yung surface nitong model. Ayan, so kapag model natin dito, click and drag, akala natin doon sa gilid niya, pero ayun, nasa kabilang side pala. So yan po, tinatawag natin dynamic uses. Parang naka-snap to surface yung modeling natin, yung pagmamodel model natin. So much for that, back na po tayo sa basic ng modeling. So, introduction na natin muna sa basic ng modeling. So, under po ng 3D tools, natin yung basic modeling natin na gagamitin. So, nandiyan yung mga common object. Ayan. Mga primitive object kung tawagin. Box. Ayan. Box. Click. Tapos, click and drag nyo lang yung box. Yung forcer rin nyo. Ayan na po yung box. Pag hinighlight nyo yung box, merong magkakaroon siya ng uh, grip kung saan pwede nyo i-resize yung box. Halimbawa, dito sa tayo sa gilid. Click and drag. Click and drag. Or sa taas niya. Click and drag. Ayan. So, ayan po yung uh, grip niya para ma-resize mo yung box. Kung dito naman sa kanto, pag kinilik natin yan, ayan, lahatan na siya. Ayan. So, ayan po yung box. Sunod ay, meron tayong cylinder. Click and drag pa rin. Ganun pa rin yan. Ayan. So, ganyan lang po ka. Simple yung pagmamodel. Ayan. Ayan. Cone. sphere, So, dito halimbawa. Ayan halimbawa ay pyramid. So, click natin sa surface ito. Activate natin ang UCS. Ayan na. Pyramid. Kahit dito sa pyramid, halimbawa, maglagay tayo dito ng box. O something na halimbawa, okay, box dito sa gilid. Kung active yung UCS nyo, dynamic UCS, pwede kayo mapagmodel dito sa gilid ng pyramid. Ayan na. Ayan. Okay. So, check natin iba pang item wedge, torus, polysolid. Yung polysolid, magandang gamitin po yan. Lalo kapag nasa, nagmamodel tayo ng plano. Halimbawa, box. Uh, itap yun natin. Mag Open tayo ng sabi nating house. Ayun, may house doon. Open natin po yan. Ayan. Gusto nating imodel to. So, ignore natin. So, halimbawa, imamodel natin yung wall. So, dati, ang ginagawa natin, uh, tinitrace natin ng polyline yung wall. Tapos, i-extrude natin. Pero, ngayon, meron na po tayong poly solid. Click natin. Click natin yung poly solid. Click. Ayan. Tapos, magtatanong yun sa ilalim. Object, height, width, justify. So, halimbawa, height. I-stab natin yung height natin. So, click natin yung letter H. Enter. Ayan, nakalagay 80. Since naka-millimeter tayo, check natin kung nakamilimeter nga tayo. Ayan. rin uh, rimbawa, 1 meter or 1,000 millimeter. Yeah, nakamilimeter tayo. So, poly solid. Tapos, height. Assuming na yung height ng wall natin ay 3 meter. So, 3,000 millimeter. Tapos, sa uh, width. So, width daw. So, di natin ang kalam kung anong width nito. So, check natin. Annotate. Dimension. Check natin itong Ayun, naka-150. So, back tayo sa polysolid. 3D tools, polysolid. So, height. So, naka-3,000 or 300, 3,000 mm. Enter. Tapos, sa uh, width. Nakalagay ay 150. Enter. Object. So, letter O. Enter. Magtatanong niya, polysolid object. Ang gagawin niyan, isi-select niya lang yung line na gusto, na mong maging polysolid. Pero bago yon enter muna natin ulit uh, escape rather. Ayan. Yung justify, hindi pa natin na uh, naset. naseset. So, ang justify natin, create muna tayo ng dalawang line dito sa taas. Ayan. Copy natin. So, yun natin yung 150. pababa. Ayan. Kunin natin yung gitna niya. So, sabi natin yung 75. Okay. So, poly sorry tayo. Tapos, justify. J and M. Nakalagay dyan, left Center right. So, sabi natin nga uh, center. Pag center, maganda po yan kung meron tayong uh, reference sa center line ng ating wall. Ayan siya. Done. So, yun siya. So, pag kinig natin sa 3D or rather sa shape natin, then, kunin natin isometric. Ayan na, uh, naka 3D yan. Kung ano yung taas na kinuha natin kanina o yung natin, 3 meter yon. So, check po natin sa elevation. Front side. Ayan, punta tayo sa annotate, then dimension. Check natin yung sukat ito. Ayan po yung 3 meter or 3,000 millimeter. So, back tayo sa ating uh, top view. Tapos sa uh, wireframe mode. Ayan. Tanggalin na natin ito. <coughs> Balik tayo dito sa ginawa natin. So, yun ang justification ng center. So, balikan natin ng poly solid. Tapos, justify ulit. Tapos sa kalala dyan ay uh, right. So, R naman. Enter. So, click natin. Ayan. Going right. to ibig sabihin right. Balik na natin. Kasi, ano po yan eh. Uh... so, going right. Uh, ano po yan tawag doon? Counterclockwise. Or rather, clockwise. So, ito. Papuntang pa ganun. Pakaliwa. Anyway. Mas mabilis. Subukan na lang natin. Justify so Kung ang reference mo ay yung taas na line, so right ang kinuha natin. Ang reference mo ay pataas, so dapat lepang kailangan mong kukunin na yan. So kung ang reference mo ay sa ilalim, so dito ka sa ilalim po. Uh, magra right ka, ilalim kukunin mo. Parang gano'n. Anyway, mas maganda po i-try nyo lang para mas ma-appreciate nyo kung ano yung galaw nun. So, polysolid ulit. Tapos justify. Punin natin yung left L, enter. So, click and drag. Kaya na po siya at the same time, kapag lumiko yan, kaya po yan. Dire-diretso yung ating uh, drawing shade natin. Dire-diretso. Isometric natin. Ayan, no. Walang putol yan. Ayan. May tanong dito, natitrim ba ang, ang poly solid? So, malalaman natin mamaya. Tap natin uli, Then, balik natin sa 2D wireframe. Ayan. Delete na po natin. So, balik tayo sa poly solid. Subukan so, lang po muna natin itong wall. So, naka-justify tayo ng left. So, click and drag. Okay, naka-left. So, click natin. One. Ayan na po siya. Oh. So, since may column dito, hanggang dito lang yung model. Drag dito. Hanggang doon. Uh, dito rin. Ayan. Pababa. So, ganyan lang po yung pag-model ng poly. Gamit ang poly solid. Ayan. Dito rin. So, dire-diretso yata ito. Kaya, yeah, dire-diretso hanggang dito. So, para lang kayo nag-sketch, uh, pero naka-solid na po yung ginagawa ninyo. So, shade natin para kita natin. Shade with edge. Ayan. So, poly-solid ulit. Ayan. So, hanggang sa column line. Ayan po, isang uh, gamit ng polysolid. Pag inactivate natin yung isometric mode, ayan na po siya. So, yung tanong kanina, puntahan po natin, ah... Uh, paano kung gusto nating i-trim? So, check, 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 check natin. Assuming na ito yung polysolid natin. Command and trim. Ayan. So, hindi siya na-trim. Pero, pwede niya pong hawakan yung grip para Ayan, oh, para iurong yung polysolid nyo. Ayan. Na-extend kaya siya? Tingnan natin. Ayan, extend, EX. Ayan, so hindi rin po. Ang gagawin nyo lang, hawakan nyo lang yung grip, then extend nyo. Gamit yung uh, precision tools, yung snap. Ayan siya. So, yan po ang polysolid. Okay, the rest, uh, magagamit po natin along the way. And, sa mga susunod series, magagamit po natin yung ibang uh, modeling tools. So, pero sa ngayon, pinakita lang muna natin yung mga basic ng primitive modeling ng AutoCAD. So, meron dyang uh, press and pull, offset, halimbawa, box. Balik po tayo sa ating ginagawa. Yo, escape na po natin yung house sample. Tapos, drawing po tayo. Drawing tayo ngayon. Tapos, assuming meron tayo isang box click natin dito, click and drag, tapos isometric natin. So, check natin ano yung mga gamit. Unahin natin yung grip niya. So, ang mga grip natin, pwede yung hawakan kung gusto niyo i-resize. Ayan siya. Pero tayo dito sa solid editing. So, hindi na muna natin gagamitin yung extrude, revolve, loop, and sweep. Mamaya po natin gamitin. Press and pull. Click mo yung surface. Hawakan. Ayan. Press and pull po yan. Ayan. Yung slice naman, or rather yung offset, kung gusto nyo i-offset yung gilid nito, ayan siya. Oh. Tapos, press and pull ninyo. Ayan. Ang bawa, dito sa gilid, offset, hawakan nyo lang yung, uh, I mean, select nyo lang yung surface nya. Ayan. Isa pa. So, hindi pa kasi, naka, naka 2D pa lang yung part na yun. Ayan. So, ayan. Gusto natin, pababa, press and pull, ang bawa dito up oh, sorry offset natin ayan press and pull hindi siya yung ano na kasi ano po siya 2D tapos ginagawa ng 3D ayan kaya hindi siya yung akala natin magkakaroon siya magkakaroon dito ng hole uh, hindi po yon kasi nakalagay dito ay offset edge pili edge so kung gusto natin i-round naman yung corner ayan siya ayan siya. So, may settings naman yan. Pag uh, inactivate yung play edge, nasa ilalim naman yung radius niya. Check natin ulit. Play edge. Ayan. Play, then select kayo dito. Tapos check. One. ay nasa ilalim yung radius. Kung gusto natin lagyan ng na radius, sabihin so, natin 4. Uh, four. Ayan. Nagra-round siya. So, hindi ko na hahabaan yung part dito mga mga common modeling tools modeling tools ng AutoCAD yan pero magagamit natin later on so gagamitin natin muna yung tools sa na gagamitin natin pag model ng ating subject so ayan yun yun para pagsamasamahin ito ayan pagsamasamahin yan subtract kung isasubtract subtract niya yung item paksuri tayo activate yung dynamic use yes kunyari dito tayo Ayan. I-move natin ng konti. Ayan. Pag gusto nyo i-subtract, click natin yung main, enter, click nyo yung isa-subtract. Ayan siya. Subtracted na po yun. So much for that. Marami po po yan. And itatakel natin yan sa susunod ng isa-isa. Since ang topic natin ay modeling ngayon ng furniture, dun muna tayo magpapokus. Then later on, ibabounce back natin or i-reverse natin yung method tatalakay naman natin yung pair tools dito. So, yun po. And, erase na po natin. Puta tayo ng top view. Ayan. Okay, to start with, ay kunin po natin to. Ito muna yung kukunin natin. So, paano tayo mag insert ng images sa AutoCAD? So, marami po yung procedure, pero tingnan natin muna. So, hindi possible, di ba? Kasi po, nagrun tayo ng admin kanina ng Outlook natin. Pero kung hindi siya ng na admin, pwede nyo pong i-drag and drop yung images na to. So, paano yung gagawin? Siyempre, hanapin natin insert. Ayan. Tapos, nakalagay dyan. Ano ba insert natin? Dapat images. So, medyo matagal yung procedure. Ito yung pinaka best, uh, pinakamadaling procedure. Right click, copy, punta sa AutoCAD, right click, paste clipboard paste. Yan, click and drag. Ayan. Then enter. Ayan na po yung image ninyo. Tanggalin ko na yung ating uh, uh, grid. So, F7. Ayan. So, yan na po yung image natin. Ulitin natin. Copy. O, copy nyo nito. Copy, right click, or control C sa keyboard. Sa AutoCAD, control victory. Tapos, click nyo kung saan nyo gustong i-paste. Then, i-drag nyo para ma-resize. Then, enter yan po yung AutoCAD, ah, image natin. So, medyo i-fade out po natin para doon sa mga line natin, makikita natin. So, paano yun? Double-click nyo lang po yung item o yung object. May makita kayo sa taas. Double-click kung gusto nyo palabasin dito sa viewport dito. Pero kung click lang, isang click, ah, dito yung sa tab sa taas. Ayan, the same lang po yan. Ayan, tapos, sunod po natin gagawin na i-re-resize natin base sa model size natin. So, typical size ng ating end table ay 900 mm. So, gagawa po tayo ng 900 mm dito sa pinakang uh, bottom part niya. Ayan. Then, offset po natin ng 900. Click can drag. So, masyadong malayo. Ayun, medyo malapit. So, resize pa natin ng konti. Ayan. So, ulitin natin yung line. Line or uh, P line, whichever po kung alit nang gusto nyo. Offset natin ng 900. Ayan. Tapos, kunin nyo yung topmost part dito. Uh, kukunin natin dito sa side na to, hindi doon sa, sa kabilang side. Kasi narito yung pinakang elevation niya. So, since reference lang naman siya, ito yung top, no marble top natin ito. So, dito tayo. Ayan, dito. Iikot siyang gano'n. Click. Ito na po yung... So, nakikita nyo dito ngayon ay yung actual size itong kinuha natin. Ito po yon, Ito yung actual size. Ayan, nakalagay dyan 900. Ayan. So, pakita natin. I mean, i-edit natin yung dimension. So, manage dimension style. Modify para makita natin. So, pupunta ako sa pit. Then, adjust ko lang na po ito ng mga 10 siguro. Okay, then close. Ayan, kitang-kita -kita na yung dimension natin. Then, sunod. note, ito yung actual size ng 900 mm or 0.9 meter. Ito naman yung actual size ng picture. Ayan, base dun sa top portion ng model hanggang sa bottom. So, ang gagawin natin, scale natin. SC sa keyboard. Click natin yung object. Enter. Click natin dito one. Tapos, dun sa actual size ng picture, papunta rito. Papunta sa actual dimension. Up. Ando natin, ha. Merong mistake sa command. Ando. Ayan. I scale ulit. SC sa keyboard. Select natin yung object. I Enter. Hawakan natin dito sa base. One. Tapos, ba kanina, pinush natin ng scale. Papunta dito sa taas. Uh, mali po yung command. Kailangan dito sa makita natin sa baba, scale reference or specify scale factor. So, hindi natin alam ang scale factor natin. Or, pwede kayong mag- uh, actually, pwede kayong mag- ano, mag-compute. Yung dimension dito sa actual size ng picture, papunta sa actual dimension. Kaya lang, matagal pag gano'n gagawin ninyo. So, gagawin natin ay by reference. Scale object by reference. Ulitin natin. Ayan. So, click natin. Scale. Enter. Select natin yung object. Enter. Tapos, hawakan natin dun sa base. Dito, 1. Papunta dun. O, oh, reference muna ha. Type R. Enter. So, hawakan uli natin sa base. Papunta dun sa actual size ng picture. Papunta dun sa actual dimension. Ayan. So, ito na po yung dulo ng object natin. Ayan. So, mula doon, papunta roon. Iyan na po yung magiging reference dimension natin na 0.9 or 900 mm. Ayan. So, yun po yung procedure ng pag-scale. -e Ayan. Check mo muna natin kung meron kayong mga query. So, break ng mga 1 minute siguro. Ayan. So, so far... Wala nung break. Tuloy-tuloy na po tayo. Sunod po ay, ititrace na natin mula dito sa, eto, yung profile po ng ng furniture natin. Yung profile ng tabletop. So, kunin muna na natin yung actual length 1. So, hindi natin alam yung size nito. By picture na lang po natin. Or by image uh, assumption na tayo, tayo. Gagawin natin. So, ayan po yan. So, baka maitanong niyo bakit kailangan mag-model sa AutoCAD? Bakit hindi lang sa SketchUp or sa 3DS, 3DS Max? Uh, okay naman po yun. pero hindi naman kasi lahat is may access sa AutoCAD or rather sa 3D Max or sa SketchUp. Kaya binibigyan natin ng option para sa modeling. And maganda po yung maging versatile, versatile tayo sa pag-model. I mean, flexible. Ayan. Kunin po natin yung sentro. Ayan. So, ito na magiging sentro ng object natin. Kaya natin red. Ayan. Okay. Next, I mean, uh, next procedure. Kukunin po natin yung profile nito. So, paano yan? Dito tayo kukuha ng profile. So, kukunin natin yung dimension nito. I mean, i-approximate -appro natin. So, since hindi kita dito, so dito tayo. So, ito yung line one papunta dito. Ayan. And lagyan natin ng dimension yung ating top, table top. So, ito yung table top natin. Papunta yan. Ayan. So, ito yung dimension ng table top natin. Ayan. 22. Approximate. Tapos, yung bottom natin, okay, para dun sa ito. Ayan. Yung para sa metal naman. Ayan. Mga references lang naman yan. No? So, 0.683. So, assume natin mga 75 na lang siya or 7 na lang siguro. Ayan. So, dito tayo ngayon. So, ito yung ating maging profile. So, trace natin. So, P, P, uh, P line. Ayan. By the way, bago tayo, bago ko, bago ko, i, i ano dito, bago ko ituloy yung modeling. May rules po sa modeling ng polyline dito po muna tayo. P-line muna tayo. 1, 2, 3, 4. Hindi siya close. Gawa pa tayong isa pang naka-close. Then close natin. Sa dalawa po ay nakita yung object. Both object po ay pwedeng mag-extrude. So, extrude natin to 1. Enter. Extrude. Nakita niya po nag-extrude. Itong kabila, ay extrude din natin. Pero close object siya. So, anong napapansin natin? once na ang object ay yung polyline na i-extrude nyo ay hindi siya close, magiging nga uh, parang ano siya, parang sheets na lang siya, mesh. Yan po siya. Pero pag close yung object na i extrude din nyo, solid po yan. So take note po doon sa dalawa na yon. Ando natin. Halimbawa, ito, akala natin, idinikit natin sa dulo using snap. Ayan. Nakadikit. So nakita natin close. Pero check po natin pag i extrude natin. Ayan. Oh, solid. Okay na po 'yan. I mean, basta close po 'yung object. Ah, uh, possible po siyang mag-extrude. Pero kung meron siyang pagitan, katulad po nito, kung lalagyan natin siya ng pagitan dito, magiging ano lang siya. So, tingnan natin. Assuming na meron siyang naka-break dito. Ayan. So, pag in-extrude nyo yan, naka-paper tin lang siya. Ayan siya. So, take note po dun sa rules ng modeling. Kailangan po laging naka-close polygon. Ayan. So, extrude. Ayan. Enter. Ayan po siya. Solid siya. And take note po, uh, another technique sa modeling. Halimbawa, meron, meron kayong gagawin, i-extrude yeah, na halimbawa ito. Halimbawa dito. Uh, minsan kasi, ano, Lalim ba ba? Dugtungan natin to. Lagay natin top view. Mas maganda. Top view natin. Dito muna tayo sa kabilang side. Um, gamitin po natin yung ano, yung ano ng ng modeling yung para pinakang ano niya technique. Halimbawa, gusto nating i-model to as wall. So, bigyan natin ng counting realidad. And assuming po ito yung wall na imo model niyo So, normally, ginagawa natin, ititrace natin ng buo ito. Ayan, buo. One, ginagawa natin ay, puta tayo sa home tab. Gawin natin red, T-line. Tapos, one, two, three, four, five, six, close. Tsaka po natin ni extrude yun. So, normally po, ganun ang ginagawa ng mga typical na nagmo-model yung kaya tawag natin uh, mm, classic modeling. Tsaka pa natin i-extrude tong uh, ex natin na konti. Hindi siya makuha no. Kaya nilog natin ng konti. Ayun. Ayan. So next na trace na natin tsaka pa natin i-extrude yung item. Ayan. Ayan siya. Pero sa since meron tayong press, press and pull, nandun natin meron ng present po lang AutoCAD, di na po natin kailangan i-trace yung object. I-model nyo na lang uh, kahit ganyan. Southwest isometric natin. Gamit ang present pool, madetect niya po yung surface, yung closed surface ito. One. Makita nyo na detect siya. One, two, three. So, gagawin. One. Ayan. One. Ayan. Select one. Ayan pataas. Pangalawa, pataas. Pangatlo, pataas. Tsaka nyo, iyon yun. So, mag-justify kayo kung ano yung mas mabilis. I-trace ng panibago yung wall, lahat ng wall. Paano kaya kung madami? Or, gamit ang present pull, present pull yun na lang. Mas mabilis pa. So, may mga ganun pong procedure. Anyway, back po tayo sa ating ginagawa. Tap view. So, ito lang po yung ginagawa natin. And, bago ko simulan yung profile, ika-copy ko po muna siya. Copy lahat. 1. Highlight lahat. So, mula dun sa left, papunta sa, I mean, mula sa right, papunta sa left. Control C. Or Control X ko na lang. Cut. Tapos, pupunta ako sa viewport front side. Ayan. Paste natin ngayon. Ayan. Para may reference po tayo ng ating tinatawag na ito. Yung 00 natin. Tsaka natin i-model. Kasi modeling po tayo. So meron tayong z-axis na tinatawag. Ayan. Okay na po yan. Pwede natin i-model. So dito tayo sa home tab. Then kuha natin figure medyo orange. Then T-line. So kunin natin itong dulo nito. Ayan. Dito. 1 2 3 A Enter. Para dun sa arc nya. Ayan. Tapos line. Dediretsyohin natin sa ka, sentro uh, niya. Ayan dito sa middle. Tapos, i-detect natin itong part na to. Siguro dito. Ayan. Gamit yung kanyang uh, object snap or object tracking. Ayan. Then, close. Ah, hindi siya nag-close ano. Okay. Lagyan natin ng ano reference na tandun. Ayan. Ayan. Okay. Trace uli natin ang panibago. P line. So, dito tayo. 1, 2, 3, K. Enter. Para sa arc. Line. Enter. Ayan. Tapos dito. Then, close. Ayan. So, kanina, pinakita natin na extrusion ng object. Kailangan naka-close polygon. The same thing din po yan kapag mag-re-revolve kayo. Kasi kung i-re-revolve nyo siya nang while, hindi siya close, may paper tin pa rin siya. Parang bukas. Anyway, yan. Yeah, tuloy na po natin. So, meron tayong maliit na ayan, yung pinakampapatungan ng table top Sunod, dito tayo sa body. So... Ito na po yan. So, move natin kung nasaan yung ating ito. Ayan. Ayan. Tapos, pilay nga ulit tayo. So, dito naman tayo. One. Pababa. A. Or, tanggalin natin yung So, control L. yan, A, enter para sa arc niya dito. L, enter para sa line control L uli natin or cutting din siguro. Then, A enter uli para sa dito, sa arc niya. So, okay lang po yung nandita mo. Uh, I-adjust naman natin later on. Ayan. Tapos, uh, counting uh, line uli. Then, arc enter. Ayan. Laging kinukombine ko yung control L para sa auto mode. Ayan. Tapos, pababa dito. Pababa. Okay lang po yan na kahit hindi sakta. Basta ta lagyan nyo lang ng ano. Tamaan nyo lang edge. Kasi ko-control naman natin later on yun. Ayan. Tapos dito. Ayan. So, pagdating dito, i-diretso na natin. L, enter. Papunta rito. So, control L natin para sa ortho. Ayan. Ortho ulit dito. Diretso na konti. Then arc. A, A enter. L, enter. Kaya ito yung needle natin. Ayan. Tapunta sa, to sa taas. Then close. CL for close. Tapos tsaka natin hilahin isa-isa para mapaintune yung pagka-arc nya. So, ayan po yan. Ayan. So, dito kahit, kasi picture po yung ginamit natin. Kaya pixelated kung mapapansin niyo So, dito, hila. Hawakan nyo lang yung grips. Ayan. Pwede nyo pong hawakan dito para ma pa. Control L natin. F3 para mawala yung snap. Ayan. Okay. So, dito ay... So, medyo dito hindi ay, hindi naka-align. So, anyway. Kaya natin pula yung ating line para kitang-kita natin. Ablo blue na lang. Ayan. Dito kasi hindi pa naka-align. So, hila pa uli. Ayan. Nag-a-align na na konti. Meaning uh, nga, kailangan pa natin ng vertex dito. Siguro dito na lang. So, paano tayo magdadagdag ng isang vertex sa polyline? Hawakan nyo lang po yung grip. I mean, tapatan nyo lang ng cursor yung grip nya at vertex. So, ayan. Ayan. Para mapahintion natin ang maayos yung ating ginagawa. Kung gusto nyo mambawasan... So, rip of vertex naman. Ayan, napapaintyo na natin yung ating model. Okay, siguro hila ng konti. Ayan, so medyo okay-okay na dito. Ito ay, kahit hindi, naman eksakto kasi ano lang naman. Yung image kasi natin ang may difference siya. Pixelated siya. Ayan. So, ganyan lang po kami mag-model ng medyo classic model. Ayan. So, diretso dito. Ito, pabilog. Kasi ano po yan eh. Round, para round kasi ito eh. And picture siya, hindi siya elevation. Kaya, mapapanood yung pabilog dito. So, ayan na po yung model natin. Sa baba ay, sumopro tadi dito. So, ayan. Okay. So, ayan na po yung body. Next ay yung pong paa. So, P-line. Gamit ang F3. So, para sa snap. So, dito tayo. 1, 2, A, enter. Para maging arc. Tapos dito ay arc pa rin. Arc pa rin. So, itipraise lang po natin yung kanyang profile. Ayan. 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 Yeah, kahit sumobra, okay lang po yan. Kasi na edit naman yun. So, dito. Then, L, enter. Then, close. Then, tsaka natin i-modify yung ating model. Ayan. So, yun na po yung ating model. Dito, medyo malayo. So, hila-hila natin. Ayan. Okay lang po yun, hindi magsakto kasi nga naka-perspective yung ating image, yung reference image natin. Okay, so meron tayong pa. Gawin natin uh, blue para kitang kita sa screen. And ito uh, ay natin blue para kitang kita sa screen. Ayan. So meron na tayong uh, reference para sa, sa, elevation natin. Then, ito medyo itim pa kasi. Ayan. Actually, pwede nyo i-stretch siya lang to. Ayan. Hila. Ayan. Okay. So, ayan po. Then, sunod na command natin. I-reset po natin ito. I-move na lang natin. I mean, i-move na natin. Ayan. Sunod na command. Ayan. Wala na yung ating model. So, tanggalin na natin itong 1 and 2 eh, yung ginagawa natin ay balik na po natin yung ating kulay. Ayan, para kitang kita. Next po ay, ang command natin ay sharp tab 1. Ang sharp tab 1 po niyan, ang, ang dinadala niyan ay yung kanyang horizontal subdivision. Enter natin. So, by default, naka 6 yan. So, gamitin natin yung 6 for the meantime. Then, ang sharp tab 2, yun naman kanyang vertical uh, sharp tab or tinatawag na surface tabulation 2. Vertical naman siya. So nakalagay ay 6 pa rin. Oops, oh, sorry. Sharp tab 2. Ayan. Tapos 6 din. So tignan po muna natin yung 6 na yan. Then sunod po natin ay nakumanda yung red sharp or revolution, surface revolution. Tapos select surface. So kunin po natin to Then select natin yung axis of revolution. Then, enter. Tatanong siya ng start ng angle, 0. And uh, ng angle ay 360. Ayan na po yan. Pag, pakita po natin sa top view, ayan siya. Anim. Hindi siya bilog, di ba? Mono, di, tri, tetra, penta, hexagon. Kasi uh, uh, sa default ng sharp tab natin ay 6 6 edges lang po 'yan. Ayan siya, 6. So yeah po 'yon. Tingnan natin sa front side. So, front side. Oops, sorry. Active pala yung command. Front side. Ayan. Nasaan naman yung anim? Yung anim naman ay... dito hindi masyadong kita. Anyway, yung anim na pataas naman, tinutukoy niya. Yung vertical naman. Yan. Vertical subdivision. So, para po magpumino to, kailangan taasan natin yung surface tabulation natin. So, ando natin yung command. Control Z. Or U sa keyboard. Ayan, balik na po yan sa original natin kanina. So, surface tab or sharp tab 1. So, ayan, sharp tab 1. So, gawin natin mga 60. Ayan, yung vertical natin, sharp tab 2. 2. Okay, nating mga, siguro mga 6 kasi hindi naman natin kailangan yung uh, vertical subdivision. So, accept na lang natin yung 6. Then, rev sharp or surface uh, revolution. Ayan. Then, select natin yung uh, first profile. Then, select natin yung center. Enter. Enter. Ayan na po siya. Pag tinignan mo yung top view, medyo smooth na po yun. Ayan siya. Medyo smooth na. Hindi parang kanina. Anim lang na. Anim lang na side. So, note. Itong body natin. So, since uh, na ilagay na po natin yung subdivision ng vertical at horizontal natin, hindi na natin, hindi na natin kailangan i-command ulit yung start top 1 and 2. Pero kung gusto nyo baguhin yung subdivision niya, i-command nyo lang po ulit yun. So, hindi natin kailangan i-command ngayon. Rev, sharp pule Tapos, select natin yung body. Enter. Or rather, select yung axis. Then, enter. Enter. Ayan na po yan. So, pagbilang binilang yan, per segment, katulad dito, mula doon papunta ron, 6 yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And mula dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kasi natin ito yung subdivision natin. Kung mapapanasa, maaalala ma uh, ninyo, o, lagay muna natin dyan, ay yung grip natin. No? Oh. So, mula sa grip number na, na ito, papunta doon sa grip na narito, 6 yan, subdivision natin mula dito sa, lagyan natin yung linya, mula dito, mula dito, ito yung grip ha, tsaka ito. Pag binilang yung subdivision, alim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, yun po yun. So dito, since dito walang uh, subdivision, kaya hindi nyo nakikita, hindi nagkakaroon sub, ng ano, line. So, nagkakaroon lang ng uh, division pagka, pag merong curve. Katulad dito, naka-carb. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, kung gusto nyo pumino pa to, i-command nyo yung sharp tab 2. Then, taasan nyo yung amount. So, ganun po yun. Nandun natin kasi minob natin. Then, sunod, ito naman yung base natin. ah uh, extrude na lang natin siya. 3D tools, extrude. So, click. Then, enter. Approximate natin mga 35 mm. Enter. So, ayan na po siya. Then, i-relocate natin sa middle. Front. Punta tayong top side or activate natin yung apat na to delete natin to activate natin yung uh, viewport natin so viewport configuration sabi natin tatlo ayan so ito yung ating kay natin ito ay perspective so front side then perspective ayan tsaka natin na uh, Ayan, orbit mode natin para kita natin. Ayan, then middle mouse button tapos sa uh, i-move nyo. Press nyo yung middle mouse button para sa pan. Dito na yung guide to, gaya natin top view itong part na to. So, top view. Ayan. Ito ay left side naman to or front side. So, ito yung target natin ngayon yung paa. So, tingnan natin dito sa kanyang top view wireframe. So, ito yung paan natin. Ayan. Ilagay natin sa middle. Ayan. So, paan natin masigurado middle to? Siyempre, kailangan pong active yung precision tools natin, yung snap. So, ang snap natin, narito sa, narito lang yan. Right click nyo. Makita nyo sa, ayan mayroon no? meron siyang tinatawag na object uh, settings. O snap mode. Snap settings. Ayan, activate natin lahat ng ito kung gusto niyo. So, para activated lahat. Okay natin. Then, yung mapunta dun. Ito. Ayan, nasa middle na po yung linya. Ibig sabihin ito, nasa middle na ng ating item. So, para sigurado kayo, tingnan nyo nun sa left side naman. Check natin. Sa left side. Ayun, naka middle na siya. Okay, next po ay, so, kung natatandaan yung command natin ng Iraround natin na konti yung kanyang kanto. So, paano iraround siya? Siguro, balikan na lang natin yung single viewport. Ayan. So, paano siya iraround? Gamit po yung ating tinatawag na play command. Play edge. So, isometric natin. Ayun. Nasa kabilang side. So, punta natin kabilang side. Ayan. Then, play edge. Ayan pili edge. Ayun. pili edge. Then, chain loop radius. So, kunin natin yung select mo na tayo isang edge. Tapos, click natin yung loop. Or, yan. pili pili edge then loop. And, enter. So, so, kinuha natin ay loop. So, click lang natin yung ayan. Magtatanong siya kung ayan, no pagka uh, nag-loop, magtatanong po siya kung aling surface yung iseselect mo yung edge niya. So, dito nakikita natin yung dito sa top. So, hindi siya kailangan natin. So, kailangan natin next end. Magro-rotation siya. Yan, nakapansin niyo yung edge ng nasa right on. I mean, yung edges ng nasa side niya, yun ang naging active. So, pag nag-next kayo, yung na selection, yung top, ayan siya. Oh. Ay, hindi siya kailangan natin. Kailangan natin nito sa gilid. So, next, enter. Ayan. So, accept. A, enter. Accept. Tapos, radius. nagtatanong siya ng radius. So, R, enter. Sabi natin mga 2. Ayan. Enter. Ayan na po siya. Enter ulit. Ayan. Nag, uh, nag round na yung kanyang kanto. So, kabilang side naman. So, ikutin natin yung ating uh, tinatawag natin yung ito. Ayan. So, ayun. Pan natin. Middle mouse button. Click. Press yung line middle mouse button. Ayan. Ito naman tayo. So, edge. Pili edge ulit. Ayan. Tapos, look L, enter. Select natin yung isang edge. Ayan. Gilid. So, accept natin. A, enter. Tapos, enter. Enter ulit. So, ayan na po yung ating uh, legs ng ating uh, model. So, na-move yata kanina yan. So, imove imo lang na lang natin. So, gawin natin ay warframe mode. Tapos, ibog na lang natin to Ayan. Done. So, yung paa naman dito, ayan siya. Kailangan natin tugtungan. So, punta tayong top view. So, lagyan natin ng paa dito. Pero, gagamitin lang natin yan ay common uh, object. So, sabi natin uh, cylinder. Ayan. Hindi ko na i-activate yung snap. Kasi baka maha-snap ko yung task niya. Ayan. Para safety. Yan po yung pinakang footer. Uh, o pinakang ano nung paa. Ayan. So, ito siya. Ayan, i-position lang natin. Ayan. Okay, so 3 na lang natin tong Kahit hindi na, uh, mag magkaano naman siya. I-union na lang natin to One and two. Enter. Tapos, since sa uh, tatlo yung paa natin, so kailangan natin i-rotate siya. Or array. Array. Array command. Select natin yung paa. Enter polar array. P for eh, polar or PO for polar. Then, hawakan natin dito sa gitna. Activate natin yung F3 para sa si snap dito sa gitna. Hmm, hindi siya makuha. Ayan. Check natin. Right click, shift, right click. Tapos, center. So, yes, hindi siya makuha. Anyway, F3 ulit. Assume na lang natin dito sa gitna nito. Ayan. Ayan na yan. Yung inaray natin. So, since tatlo lang kailangan natin, so, makita natin sa baba anong sinasabi doon. Asso Associative -associ base point item angle between pill angle row and so kailangan natin yung item so letter i enter tapos 3 enter so ayan na po yung ano natin then close array so ayan na po yung ating Minodel, perspective mode, then Warframe mode or Shade with edge. Ayan. So, kunin natin yung ating uh, Orbit. So, ayan na po yung model natin. So, may kulang pa yung top nito. So, yung top nito, pwede nyo pong gamitin itong ginamit natin dito sa baba. I mean, yung baba nitong profile. So, check natin na. Custom, then Ito. Kunin natin ay 2D Warframe. Ito. Pwede nyo gamitin ito papunta dito. Kaya lang ako kulang sa sukat. So, nakalagay kanina sa sukat ay 22 something. Ngayon. Punta tayo sa top view. Tapos, kunin lang natin yung cylinder. Then, hawakan natin dito. Para sigurado, hawakan natin. Or, lagyan natin ng... Ayan. Yung pinakang sentro. Active yata yung ating dynamic. Kaya, Ayan. So, cylinder. Sa gitna tayo. Ayan. Tapos, dito. Tapos, yung taas niya. Ayan. Inassume na lang muna natin kasi hindi natin makita yung actual size. Then, front side. Tapos, tsaka na natin imu-move yung object. Ito yun. Malaki na to. So, move natin. 700 or rather 900 ayan so ito yun mag natin ayan baka kasi pang snap yan dun sa mapunta sa bandang unahan so palagi nyo pong i-check at all nito hindi siya nakaka-align so be aware po dun sa paggamit ng snap Kaya, ang gagawin ngayon, may tiyo, tatapat ko na lang. balikan na muna natin yung front side or top tapos front kasi nanggaling tayo sa parang nanggaling sa isometric yata ayan ayan tapos pwede nyo pong i-trim or ayan i-align nyo lang dito sa ano dito sa top nitong profile natin ayan katulad nito hindi natin makita uh, dahil sa graphics mababak hindi natin makita yung preview ng object na minumog natin. So, may mga procedure naman may mga way naman paano gawin. So, pwede niyong islice ito exacto dito sa profile natin. Ayan. Ayan. Tapos, anong sukat? 22. 22 enter, ayan, islice nila ulit. Ayan. Done. Siya, dihat ang malaking ating bilog. Masyadong malaki yung ating uh, ayan, table top. Anyway, gawa pang uling tayo. Pwede ko na gagamitin yung snap kasi naapektuhan doon sa snap natin kanina. Ayan. I mean, nag-snap kasi sa 3D kaya ayan. So, ito yung, ito. Nag-snap kasi dito. So, up 3 natin. Ayan. Ayan. Front side ulit para makita natin yung ating ginawa. Ayan, so ito na po yung ginawa natin. Move natin pataas. Ayan, ito, dilita natin yung mga hindi natin kailangang item. Ayan, since alam na naman natin yung dimension na 22 siya ang kailangan natin, so, makukuha na natin. Ayan siya. Pwede niyo hawakan yung grip. Taas. Ayan, pwede ko i-snap kasi grip naman yung hawak natin. Ayan. So, ayaw pahawak. Ayan, no. Itong triangle na blue, yun yung po dapat hawakan. Ito. Anyway, ayaw, nag snap siya. Ayan, yeah, move na lang natin. Ayan. Ayan. Then, lagyan natin yung sukat. Or pwede nyo pong kunin dito. Click, since sa cylinder siya, primitive object. Highlight nyo lang po siya. Then, control 1 para sa properties. Lalabas doon yung height. So, 22. Enter. Ayan na po yung ating object. Tapos, isometric natin. Or rather, perspective. Tapos, uh, 3D orbit. Ayan o. Oh, Namove yata ng... Nag-snap kasi kanina. Kaya, be aware po sa paggamit ng snap. Ayan. So, i-align na lang natin. Left side. Ayan, tiyaw. So, medyo dun po tayo nagkaroon uh, ng battle ano, dito. Ayan, i-move na lang natin. Nag-snap kasi kanina dito sa kabilang side. Ayan. Okay, so perspective, then 3D orbit. Yan na po yung model natin. Tapos, i-ray trace natin or rather shaded or with edge. Ayan. Yan na po yung model natin ng ating uh, classic ka round table Ayan siya. Kung gusto nyo lagyan ng materials, so ang materials po natin ay separate topic. So more on modeling po tayo. Pero kung gusto nyo lagyan ng material, puta lang po kayo ng uh, view, or uh, rather visualize. May makita kayo diyan. Uh, okay. Puta natin yung materials. So, manage. to uh, check natin. So, So, narito na siya actually. 3D. Tingnan natin yung 3D tools natin. Ayan, so, nasa visualizing nga, narito yung ating material browser. Ayan, material browser, tapos mag-activate itong ating uh, dialogue dialog box para sa material. Then ha hanapin niyo lang dito sa libraries yung kailangan niyo. Say wood material. Ayan. So check pa natin yung ayan na wood natin. Hanap pa tayo ng wood material. So kuha tayo sa library. Okay, library wood ko yung library natin dapat. So, material browser. Ayan. Check ka natin. Autodesk library. Ayan. Tapos, wood material. Okay. So, meron dito yung makikita ng uh, wood material. Ayan, wood. Tapos, yung library nila. Eto. So, halimbawa ay eto na lang. Double click. Ayan. So, pwede nyo pong click and drag mula dito sa library. Bawa, bawa ito. Click and drag. Ayun. Click and drag. Tangkalin po natin yung pagka-block niya kasi nag-ari tayo kanina. x exclude, or rather, explode. Ayan. Highlight lahat. So, hindi tinanggap yung highlight lahat. So, ayan na po yung materials natin. Then, yung profile. Ayan. Then, kuha tayo ng uh, stone material. Tapos, uh, kuha tayo ng sabi natin green. Ayan. Then, kunin po natin dito yung rate uh, realistic. Ayan po yung ating uh, bilog lang yung ano. I mean, yung texture niya medyo nagtatiling. Anyway, uh, may separate topic po tayo sa material. So, gawin natin uh, medyo round pa rin yung kanto nito. So, pilay edge natin. Ayan. Tapos, sa uh, loop. L, enter. Select natin. Ayan. Tapos, R. no, accept muna natin. Tapos, R for radius. Sabi natin yung mga 2. Ayan. So, masyadong maliit. Pero, okay lang po yan. Ayan. Ayan. Yan. So, shade mode na natin ulit. Kaya po yung ating uh, model. So, gawin natin uh, conceptual. Ayan. So, yan po yung uh, initial uh, model natin ng classic uh, round table. Sunod po yung topic natin ay classic pa rin. So, ito na yung una. Ito po naman yung pangalawa. So, check po natin kung ano ba yung magiging component natin. Ayan. So, poly line. di man masyado. Dito ay red sharp, saka sharp top 1. Ganon din po dito. So, ganon rin po yon. So, gagawin ko siya. Hindi ko na explain sa isa since uh, sa lang po ng method. Okay. So, paano natin kukunin? Click. Copy. putan natin AutoCAD. So, save na lang po muna natin to File save as. Ayan, drawing. So, para ma-access ng iba na gusto humingi ng model, i-save natin ang lower version. 17. Tapos dahil natin, round table. Ayan. Save. Ayan. Next. Ayan. Sunod po ay Ayan. <laughs> ay panibago tayong, ayan, dito tayo panibagong item tayo. Ayan. So, gamitin po natin yung procedure na. Kanina, nag-insert po tayo ng object ay nakatap view. So, para hindi natin i-copy paste later, so, i-actual na natin front view or front side. Then, control V, since uh, na-copy na natin, ayan na po yung ating object. Okay. So, susunod pong dimension, ang dimension tayo po natin ay 740mm yung height. 400 yung diameter sa taas. So, check natin. Lagay tayo ng P-line. Ayan. Tapos, tanggalin natin yung grid para hindi makasagabal. Ito naman, i out natin ng konti. Ayan. So, ayan. Sunod ay offset tayo ng 740. Offset, then 740 millimeter or 7.74 meter. Ayun, medyo tumama na konti. Sunod, kuha tayo ng reference line para dito sa top ng ating kinapi ko na lang to sa top ng ating uh, table. So, hindi dito. Dito tayo, tayo sa mismong front profile niya. Ayan. So, ulitin. Ito ay yung actual dimension ng picture para sa 740. Ito namang isa yung actual dimension ng 740. Ayan. Ayan, 740. So, kailangan po nating uh, i-rescale. So, i-manage ko muna yung ating dimension. So, ganyan natin yung mga 10 siguro. Then, okay. Then, close. Ayan. So, not scale command. Yes, SC sa keyboard. Enter. Select natin yung object na i-scale. Enter. Click, select natin yung select natin yung base, baseline line. 1. Then, R for reference. Then, select ulit yung baseline. 1. Papunta natin sa so actual size ng picture. Then, actual size dimension. Ayan na po. 740. So, check natin kung 74, I mean 400 yung diameter dito sa taas. So, check natin mula 1, papunta doon ayun, approximate 472. So, more or less, uh, since picture siya, kaya hindi siya magbibigay ng actual uh, size. So, yun po yun. Okay. So, not, so meron tayong dimension. Ayan. So, i-ano natin yung mga reference line na. One. Ayan, delete natin to Or rather, ito, i-move na natin or copy natin yung isang line para dun sa actual, ito, one, tsaka dito. Yan yung magiging reference natin para sa profile. Ayan. Okay, next, sa uh, kunin natin yung sentro ng object natin para sa surface revolution. Ayan. Then, dummy line. Ayan. So, ayun na po yung maging reference natin. Palta natin ng kulay para medyo kitang kita. Ayan. So, salamat po sa mga nag ng ating modeling. ay Marami po yung kasanot Kaya, antabayanan lang po natin. Ayan. Okay. Kuni po natin yung profile. So, dito kahit pwede kayong gumawa ng profile, pwede rin uh, mga cylinder na isa, dalawa, tatlo. Ayan. dire diretso I mean, tatlong cylinder na patong-patong. Pwede rin profile na rin ang gawin nyo. So, profile na lang gamitin natin. So, dito yung maging reference ko. I Stretch natin para hanggang dito. Ayan. Then, FL. Ayan. Click. Tapos, uh, naka, oh sorry, naka object snap dito yan. Naka object tracking. Ayan. Tapos ito yung profile ng gilid. Pababa. So, syempre, tapatan natin to Ayan. Ayan. Profile uli ng gilid. So, medyo may kaunti lang dito. Ayan. One. Tapos, object snap dito. Ayan. Tapos, close. So, ayan na po yung ating profile. So, didelete natin to So, ayan na yung profile natin ng ating Sunod yung kanyang body ito. I mean yung legs niya. So, P-line. And, ititrace muna natin ng eksakto. Or, medyo eksakto. So, dito tayo sa taas. Control L para mawala po yung ortho. Ayan. So, ganyan na po kami mag-model kung gamit ang AutoCAD And antabayanan ninyo po rin yung modeling natin sa 3DS Max naman. And sooner, magkakaroon rin po tayo ng modeling naman para sa SketchUp. Para alam po natin yung mga procedure. Mas maganda po, uh, medyo flexible tayo pagdating sa modeling. na kuna hindi naman lahat ng company ay merong software na ginagamit natin. Yung iba, AutoCAD lang. Iba, 3DS Max lang. Iba, e SketchUp lang. So, mas maganda pong uh, flexible tayo pagdating sa modeling. Ayan. And, pwede rin pong mag-download na lang. Kaya lang, mas maganda pong marunong kayo sa modeling. Para alam nyo, i-troubleshoot yung mino model, I mean yung model. Otherwise, maghahanap talaga kayo ng model na exact nang exact doon sa kailangan ninyo. So, yun po yung magiging uh, bottleneck. Okay, close natin. So, ayan po yung uh, model. So, kailangan po nakalapat dito kasi ito po yung pinakang ano natin. So, i-move na lang natin. Ayan, ito yung pinakang profile natin kasi ayan. And, okay, taas natin konti kasi hindi naman kailangan medyo flat sya actually. Ayan. So, ipa-flat na lang natin. So, paano natin ipa-flat? Lagyan natin ang vertex. Add vertex. So dito tayo. One. Kailangan mali yung orientation. So, sa kabila tayo maglagay. Add vertex. Dito tayo. Add vertex. Doon lang tayo sa kabila. Ayan. Ito ay, syempre, kailangan natin hilahin. One. Two. Tapos ito, papantay na natin. So, para magpantay, tapatan nyo lang po ng mouse o ng cursor, then convert to line. Ayun, pantay na siya. Dito okay lang kasi minug na natin. Tapos ito, syempre kailangan natin yung sukat so, kanina. So, ayun. Ito, okay na to. So, ayan po yung magiging paa natin. Sunod, ay, may paa na tayo. So, ito naman yung brace niya. So, trace na rin natin yung brace. Click. Ayan. A for R. Ayan. Ayan. Yung ating uh, profile ng uh, brace natin. Dito, okay lang yun i-move naman natin siya. So, highlight. Move yung ating grip. Move yung ating grip. Move yung ating grip. Ayan. Dito. Ayan. Move din natin. So, ayan. So, meron tayong brace. tatat Ah, tatlo to rin. Nabulol tayo. Tatlo po yung brace niyan. So, iaari na lang natin. Sunod dito. Lagyan na rin natin dito. Ayan. Pantayin natin itong part na to. Ito. Ayan. Convert to line. Ayan. Ayan. Para lalagyan natin ng uh, protector. Sunod, so, ito naman. So, kanina yung ginawa natin ay sharp tab o rev, uh, sharp. So, trace po natin yung ating ito, yung de decoration niya. Ayan. Ayan. So, hindi naman kailangan isaktong isakto. So, kailangan okay. i-trace nyo lang kasi mamumove naman natin yung kanyang grip. Ayan. A for A. arc. Arc ulit dito. Arc ulit dito. Tapos, arc na naman dito. Papunta rin ay arc pa rin. Arc pa rin dito. Sunod ay arc pa rin. So, dire-diretso lang yung arc natin. Ayan, hanggang dito. Ayan, hanggang dito siguro. Then, straight line. So, L sa keyboard. Hanggang dito siya. Then, A para maging arc ulit. Ayan, arc ulit. Tapos, arc ulit hanggang dito. So, ina-assume natin yung segment ng bawat arc. Ayan, dito arc ulit. Then, L, enter. Tapos, hanggang doon. Then, pataas. Close. Ito na yan. Close natin tsaka natin hilahin. So, yan. Isa-isahin natin. Wala tayo sa baba. So, hila. Tanggalin yung F3. Ayan. Yung ating snap. Ayan. Hila-hila lang po. Dito, hila pa rin. Ayan. Sunod. Hila ulit yung ating grip dan dito ay hila pa rin dito. So, kung kailangan pong mag-adjust, so maglagay ng another uh, vertex, tapatan nyo lang po ng cursor yung grip po yung vertex. Then, add vertex. So, tagtag tayo dito. Kaya lang, reverse. So, anyway, hilahin na lang natin. Ayan. Done. Ayan, dito ay sumubra. Ayan, done. Dito ay okay na siya. Dito ay hila, reverse. Done. Dito ay hila ng konti. Done. Dito ay topper okay na dito. Ayan. Done dito ay reverse yung kanyang arc. So, hila natin. Ayan. Done. Dito reverse. Done. Dito medyo malalim. Done. Dito ay... Okay na po yan. Sunod ay kailangan po ng rev revolution. Surface revolution. Eh, dito... Pero pwede na rin natin pantayan. Pero hindi na. Iko-connect na lang natin later. So, yan. Okay na po yan. Yung button, madali naman yung button na. Okay na po yan. So, kung gusto ninyo, lagyan natin. ah uh, 3D solid. Gawin natin uh, sphere. So, kailan sa sentro. Sa sentro lang natin ilagay. Ayan. Tapos, cylinder. Ayan. Ayusin lang natin later on. So, top view. Check natin 'yung dalawang button na 'yon. Ayan po 'yung button. Kaya hindi pa natin alam 'yung lokasyon kasi hindi pa tayo nag-revolution. Uh, -re -re Front. So check natin 'yung sharp tab. Sharp tab 1 para sa kaniyang uh, horizontal. Ayan. sharp tab 6. So sabi natin kanina ay 60 para bilog na bilog. Tapos sharp tab 2 six na lang okay then red sharp for revolution surface revolution click natin one para mas uh, kitang kita to pwede po nating dagdagan ayan ulitin red kung gusto nyo bidog na dito para hindi tayo mag play edge pwede po yon so pili para pili po para sa 2D pili edge para sa 3D ayan click natin 1 do. Ayan. Sabi ka lang radius. Ayan. Second. Ayan. Yeah, kailangan ng radius. Select. Okay. Lagyan natin radius. So, pili natin. So, R. Okay natin radius ay mga 2 siguro. 1. 2. Ayun. Ito, yan na natin. Dito, Lagyan na rin natin konti. Ayan. So, RepSharp. Select natin yung profile. Select natin yung axis. Enter. Enter. So, done. Ito ganun din. Select natin yung profile. Select natin yung axis up. Select yung profile. Select yung axis. Double enter. Done. So, dito naman ay medyo refine natin konti. So, extrude natin. Ito. Assume natin ng mga 20. Ayan. So, 20. Ito ay mga 20 din. Done. Punta po natin yung top view. So, ito yung 20 natin. Ito naman yung brace sa 20 rin. So, imove natin ng siyempre 20 pataas. So, mga 10. Control L para ortho. Done. So, okay na po yun. Tapos, sa uh, sunod po natin gagawin, isometric. Ayan, ayan na po siya. So, delete po natin yung ating reference. Okay, so ito na po yung ating i-refine. So, shade edge, lagyan po natin ng design. So, meron po tayo makita ang offset edge dito. Kuyin natin yung surface. Ayan. Watch out po dun sa amount. Ayan. So, gawin natin yung mga Siguro mga 10. Kukunti. Handle natin. So, offset edge. So, mga 20 siguro. Na 20. Done. Sumobra. So, ulitin. So, offset edge. Ayan. Dapat sa iloob. Ayun. O, oh. no? so, then. Pag nakita nyo na nasa loob yung line. 20 natin. Sumobra. So, so, siguro mga 5 lang. 5 kulang. Ito po yan ha. Ito yung ginagawa natin. Ayan. So, kulang ng konti. Ando natin. Siguro mga 7. Ayan. 7. Done. Ayan na po yun. Uh, tsaka po natin i-present po ito. So, sa kabilang side tayo. Siguro mga 5 or 2. 5 na lang. Ayan po yun. Kakaroon po siya ng parang uh, So, ayan siya. Sa so, kabilang side, ganun din. So, perspective natin. Or rather, dito lang tayo sa so, kabilang side. Up, up, bikot. Halit ang view cube natin. Ayan, ayan. So, actually, pwede nyo i-mirror na lang po yung ginamit na yun. So, i-mirror na lang natin. Top view. So, then, shaded with edge or 2D warframe. Ito po yung mirror natin. Ayan, magkadugtong na siya. Ayan. So, slice natin. Ayan. So, hindi ko mahawakan yung... Ayan. F3 natin. Slice, SL, Enter, Ayan. So, F3 natin. Ayun. Tinanggal ko yung taas. Then, imimirror ko ito. Ito, medyo sumobra. So, islice rin natin. Sumobra yung ating pressure pull kanina. Ayan. Ayan. Then, imirror natin itong object na ito. Pagsamahin natin, yun yun. Up. Nahawakan natin yung dapat ito lang muna. One, two. Enter. Then, yung git na itong break niya, isama na rin natin. Papakita natin para makita niyo kung ano ginagawa natin. Ayun siya. Then shade mode natin. Ayun siya. So isasama natin to tsaka dito. So yun yon 1 2 Enter. Ayun po siya. Then tsaka po natin e array. So polar array, kinatinga 2D warframe. then array command Enter. Select object. Enter. Polar array. PO sa keyboard. Ayan. Then, base point. So, kunin natin yung sentron dito. So, hindi natin makuha yung tamang lokasyon. Ayan. May mga reference po naman yan. Katulad itong vertical line. Ah, horizontal ito. And, vertical. So, tapatan nyo lang po yung gitna nun. Click. Tapos, item. Enter. I enter. Then 3. Ayun na po yun. I accept mode natin. Ayan. Tapos, i-perspective mode natin. Then, shaded with 3. Or with whichever calling gusto nyo dun. Ayan. Perspective. So, Ayan. Nawala yung ating ano dito, yung orbit. So, ayan po yung ating ginawang ano, model. Check natin sa view. Ayan. So, ayan. Ayan po yung model natin. Ayan. Kung gusto nyo lagyan ng uh, mga buto-botones, check natin. sa so, customize natin. Since may ginawa tayo kanina, so hanapin lang natin yon. Uh, baka nabura na. Ano. Ayan. Nabura na siguro. Check natin sa left side. Ayun. Ito pa pala. Ito yung dalawa nating nasa gitna actually yan. So, lagay muna natin dito. Ayan. Huwag natin. Ito yung spear na ginawa and ito naman yung bilog na ginawa. Pagsamahin po natin. A 3D tools, yun yun. Ayan, enter. So, ayan po yun. Tapos, kung gusto nyo uh, kopyahin sa kabilang side, okay lang po yun. For the mental, hindi ko na muna gagawin. Perspective. Ayan, orbit. Ayan na po yung model. And yung drawer, hindi ko na natin yung model pwede kayong maglagay na lang ng line. I mean, uh, subtract nyo na lang. Anyway, minor na lang po naman kasi yun. Ayan po yung model natin. So, ayan po, nakakadalawa na tayo. May dalawa na tayong model. Ayan. Save po natin. File save as. Para pwede natin i-share kung gusto ninyo. So, end table. And round table. Ayan. si 2017 or 7. Save. So, dalawa na po yung model natin. Ayan. Nakakadalawang model na tayo ngayon. Next. Sunod po tayo. Sunod natin yung model ay ah uh, check natin. Ayun. Ito naman. So, medyo mahirap po na konti yung paa kasi kanto. Nakakanto. Ayan. Ayan. Nakakanto. So, kunin natin yung profile niya. Hanapin natin. Ayun. So, ito siya. Ayan. Ayan. So, parehas lang naman siya. JPEG size. Ayan. So, assume natin ay ito na yung size. 100. 1000 mm by six, ta, 600 mm by 500. So, 500 po yung height. 60 dito sa kabilang side. Then, 100 dito. So, yung mga applique niya or yung mga decor katulad po nito, hindi na natin gagawin. Ito. Medyo complicated na po akong pero ito pwede. Possible po yan. Ititrace nyo lang naman siya. Ito, ititrace lang din. Ayan. Ito ganoon din. Kaya lang medyo mahirap sa part na ito. So, for the meantime, yung structure lang po ang kukuli natin. Okay. So, okay. So, okay. So, click and copy. Punta tayo sa AutoCAD. Ayan. Next, uh, ano tayo? Next drawing. Ayan. So, thank you po sa mga nanonood. Kaya, kahit gabi-gabi na po, nag-model pa tayo. Ayan. Okay. Control victory. Pero, dapat po nakaka-front side na tayo para hindi na natin i-copy-paste. So, ayan. Enter. Enter. Kaya na po yung size. So, kukuli po natin yung dimension ng pixel natin. Ayan. Control L. Sabi dito, 500 po yung height. So, hanggang tuhod. Center table. So, offset po natin ng 500 yung ating line. Ayun. Malayo yata siya. Ayun. Hanggang doon. So, resize po na konti ito. Done. So, balik tayo sa ating line. Create ulit tayo. Pero bago yon adjust po natin yung page niya. Ayan. Then, gawa po tayo ng pixel size. Pwede rin po dito. Kaya lang, mas maganda yung profile dito. Mas malinaw. Kumpara dito. So, dito tayo sa kabila. So, ito yung magiging reference dimension natin. 1. Copy natin para sa taas. Para dito. Ayan. Yung profile dito. Copy natin ulit para dito sa... up. Uh, Bago yon, offset muna natin ang 500 mm. So, click natin. So, ito yung actual size ng 500. And ito naman yung actual size ng picture para sa 500. So, resize po natin. So, scale. Select yung object. Enter. Base point. So, click natin yung unang line. Then, reference R. Enter. Select ulit yung unang line papunta dun sa actual size ng picture, then actual dimension. So, ayan na po yung actual size ng image natin base sa dimension. Sunod ay uh, okay, trace po natin yung paa. So, paahin, paahin tuloy. Paa na lang po muna ang unahin natin. So, dito tayo mag-terminate ng ating profile para sa paa. Ayan and straight line natin dito. Tapos the profile naman dito, uh, madali naman to kasi ano lang naman, kahit box lang siya o rectangle. Extruded rectangle. Tapos ito naman yung tabletop. Ito naman yung para sa frame sa baba. Ayan. Unahin natin itong pa. So, P-line. Gamit tayo yung ibang kulay para mas makita natin. So, P-line, i-trace lang po natin itong ating kita. So, ayan. Hop, sumobra. Ayan. Then, A, enter. So, i-trace lang po natin yung ating uh, legs gamit yung kanyang perspective profile. Ayan. So, dumiretso dito. Okay lang po yan na hindi sakto. I-assume nyo lang po yung segment ng carb. Katol po dito. So, malamang narito sa part na to. Tsaka dito. Ayan. Then, straight. Tapos, dito straight line. So, carb na lang natin. Ayan. Ito po yung ating uh, line boundary. So, hanggang dito tayo. L. Enter. So, dito naman tayo sa kabilang side. Ayan, hanggang dito. A, enter, para sa arc. So, hayaan nyo lang pong kahit hindi eksakto. Okay lang po yun. i refine natin later on. And, hanggang dito tayo. Then, L, close. Then, refine po natin yung ating legs ng ating uh, table. Ayan. Ayan. So, yung segment dito, adjust. Segment, adjust. Batak-batak yeah. lang po yan. Hawakan yung grip. Dito, alang-alang din. So, malamang narito po yung segment niya. Ayan, tama. Ayan, tumama. Hila. Done. Okay. Dito okay lang. Ilalim naman siya eh. Dito ay hila din. Ayan. Hila. Ayan. So, yun na po yung profile natin. Sunod, so move na rin natin to. Mamaya natin po gagamitin yan. So, ito na po yung profile. So, medyo bako-bako dito. So, refine pa natin. Ayan. Since ang ginamit nating reference ay naka-perspective. Kaya, ayan. Medyo although hindi naman worse pero hindi siya accurate kumpara doon sa picture. Ayan. Pero okay lang po yun kasi nasa modeling, imo-model naman natin. I mean, ayan. Classic kasi siya, inukit. Kaya wala siyang uh, precise uh, shape. Ayan. Okay, so yan na po yung ating uh, profile. I-copy po natin para gagamitin natin later on. Or para exacto, i-mirror muna natin to. Ayan. Okay. So, meron na po tayong dalawa sa elevation. So, saan po dyan? Itong profile natin, i-extrude natin. So, puta tayong 3D tools, then extrude. Ayan. Gamit natin, sabihin natin mga 200. Ayan. Puta po tayong top view. So, ito po yung top view natin. Saan po dyan ay... ah uh, yeah, uh, is, slice, slice, po natin siya. So, slice natin ng 45 degree. So, kuha po tayo ng, siguro, dagdagan pa natin ito. Ayan. Then, tsaka, yun yun. Slice po natin ng 45 degree. So, dito sa kanto, kanto. Ayan, kailangan magkaroon tayo ng 45, 45 degree. So, activate po natin ating polar snap. And, tanggalin natin ortho. So, para sigurado tayo, activate natin ng F12. Ayan, para kita natin yung ating entry. So, approximate natin yung dimension ng unang dimension, length, sabi natin 400. Tapos, huwag nyong i-enter, itab ninyo para do sa ating angle. So, 45, enter. So, ayan po yung ating 45 degree angle. So, paano yung gagawin natin? So, slice po natin itong ating object. Ayan. Then, i-mirror natin ngayon to. Nakita nyo po. Ayan. Kulitin natin na. Nandun natin. Gawa po tayo ng line ng 45 degree. So, hawakan natin dito sa kanto. So, line. Activate po natin ng F12. Yung dynamic. Ah, I mean yung ano natin. Para doon sa mga entry. So, tanggalin natin yung ortho. Control L. F12. Ayan. Para makita natin yung ating mga entry. So, assume natin yung dimension muna. Sabi natin 400. Ang kailangan naman natin yung ating 45 degree. 45 degree. So, in-enter natin kaya hindi natin nakita yung angle. Ulitin natin. P-line. Click natin sa kanto. 1. Since nakatab na tayo, I mean, naka-activate tayong F12. Ayan. F12. Tapos, Assume natin yung 400. Sabi natin huwag yung enter. Tab muna. Tab. Tapos 45. So, ayan na po yung 45 degree natin. So, slice na po natin yung ating object. Actually, kahit hindi po yan nasa kanto, okay lang po yan. Hambawa dito. Okay lang po yan. Yan. Yung nga lang, kailangan, kailangan yung uh, slice dito sa part na to. Ito, yung kantuhan pa rin, ito. Ayan kailangan niya pong islice dyan. So, okay, islice na rin natin. So, SL sa keyboard, islice. Ayan, Tanggalin yung bottom. Islice ulit. Tanggal yung isang side. So, nung may slice na, i-mirror po natin yung part na to. Ayan. Ting tingnan po natin sa ating viewport. Ayun. Ayun na po yung ginawa natin. Ayan. Orbit natin. Ayun na po yung ginawa natin. Napapansin niyo po medyo alanganin yung pagka hindi siya nakantuhan. Ayan siya. Ayan. Siguro kukunin natin yung itong kabilang side. Pero okay lang po yan. Paano? Ayan. Ayan yung initial. Sunod, puta po natin yung ating uh, exit natin. Then, puta natin yung warping mode. Punta natin yung front side. Ayan siya. So, yung po yung initial ngayon. Yung ngayon, paano natin ma, ma, ma eto, malilinis? So, kailangan po natin mag-trace tayo ng isang item itong part na to. Itong outside. Yung po yung purpose. Bakit natin miniro kanina? Kasi gagamitin natin yung labas. Yun. Yun yung gagamitin natin. Ayan. So, yun po yung susunod natin gagawin. Break lang po muna tayo. i i, -I ko lang po yung ating uh, setting. So, break po tayo ng uh, mga 1 minute. Ayan. 1 minute lang po. And kung may request kayo, may comment, uh, i-comment nyo lang po sa ating uh, video. Ayan. Ayan. So habang uh, nag na break break muna tayo. And kailangan po lang natin inom tayo topic. Okay, so resume na po tayo. Okay, so ayan po, miniro natin, then uh, hinati natin sa pa 45 degree. So ulitin po natin yung kanina, ayan po yan. So nakapapansin niyo po ngayon, nagkaroon ng shape dito sa out outward. So kailangan po natin doon tayo sa inward. So ulitin po natin yung procedure. Ayan. Instead that dito tayo magkaroon ng kanto, doon po tayo sa kapilang side. Dito. And check natin. Kasi pag dito kasi tayo maglalagay, hindi natin makikita yung uh, shade mode natin. Ayan. So, ito kasi yung outward portion niya, iting inward. So, kailangan pong reverse yung ating method. Instead na, anyway, tingnan mo po natin. Add muna natin. Or rather, copy natin siya para makita natin yung difference ng dalawa. Front side. So, i-move ko muna to Ito. Ayan. Diyan ka muna sa kabilang side. So, babalikan natin yung kabila. Yung isang profile. Ayan. So, ito po yung gagawin natin. So, ang unang ginawa natin ay nag-extrude tayo. One. Assume natin ang extrusion ay 400. Punta tayo sa top view. Ayan. Ito na po yung top view natin. So, doon tayo magkakaroon ng reference sa kabilang side, sa top side dito, instead dito. dito. Dito po tayo. So, paano yun? slide po natin muna ito. Dito. Ayan. Tapos, i-move natin tong line na to dito sa dulun dulo niya. So, ayan. Move natin. Yung kasi maging reference natin. Ayan. So, reverse. Kanina ay dito tayo nagsimula sa kabila. Ngayon naman dito tayo sa kabila. So, i-slice is natin tong part na to. Ayan. Tapos tanggalin natin yung bottom. Then, i-mirror po natin tong kabilang side. Done. Tsaka natin pagsamahin, union. Tsaka po natin pakita sa isometric na lang. Then, pakita natin sa kanyang naka-shade mode tingnan natin yung difference ng ngayon. So, check natin yung ortho, I mean yung orbit. Nakita niyo po ngayon yung difference. Doon sa kanina, sa nasa left tayo nagkaroon ng reference, ito po yun. Pero ang kailangan natin, outward nitong curve na to, kaya ito po yung nakita natin. Ito yung tama. So, doon tayo sa left side, kailangan magkaroon ng reference para sa 45 degree. Ayan siya. Sunod, uh, union ng gagawin natin yung union. Ayan na po yan. Sunod pa paano nga ngayon tatabasin tong inward portion. So, tingnan natin yung inward portion niya. Ayan siya. Kailangan mo wala itong portion na to. So, paano yan? Ang um, purpose po, kaya natin kinopia yung, yung ito para dun sa inward portion. Imi-mirror po natin ulit ngayon. So, balik natin sa 2D warframe. Ito siya. Ito. Imi-mirror natin ulit to. Uli to. Yes natin. Tapos, since mahirap hawakan po yung snap ng 3D, i-mirror natin muna itong 3D na to, kabilang side. Yes natin. Binaliktad lang po natin. Tsaka tayo, pag-trace para dito. Okay, so, kahit ito na rin gamitin ninyo actually, so, paano yan? Gamitin nyo lang, i-stretch nyo lang po. I-reverse nyo lang, i-stretch nyo. So, paano yan? Check, check natin. One. Ayan, ni-reverse lang natin. Kabilang side. 2. Ayan. So, kailangan ma-reverse lang. Kung hindi naman, actually, maraming hihilahin. Kasi, i-reverse -re nyo yung ano niya. So, kailangan lang natin inward. So, trace na lang natin. 1. Ayan, kawada lang tayo dito. Ayan, kahit dito, okay lang. Ah, uh, dito, na-stretch natin. Ando natin muna. Ayan. So, lagay talang tayo ng line or P line hanggang dito siguro. Tsaka hanggang dito. Ayan. Ayan. And tangkalin na natin itong kabilang side ng profile. So, ititrim natin. One. Two. Ayan. Kailangan man natin itong, itong side na to. Ayan. So, ito lang kailangan natin. So, para mabuo yan, marami yung pwedeng gawin. Pwede kayo mag-p-edit. Tapos, select na nyo yung polyline na dalawa. Ayan. Ulitin natin. P-edit. So, F sa keyboard. Select natin yung dalawa na yan. So, multiple selection. 1, 2, enter. Then, walagay, may nakalagay yan. Join. J, enter. Enter ulit. Enter ulit. Ayan. Tugtong na siya. Tsaka natin, i-press and pull or extrude nyo. Yun namang isa, Tanto natin ulit ha yung isa kung paano i-close siya, command kayo ng BO for boundary, select yung polyline, pick point. Ayan. Sarado na siya. Pwede rin, pwede rin yung ginawa natin, yung present pull. Hindi nyo nakalay close, present pull yun na, na, lang. Pwede rin po yun. So, ganun yung magiging procedure. So, sunod. Okay, so load ay uh, extrude na natin. So extrude na natin tong portion na to. Pero bago yun, ito mirror mo na rin tong ating ginawa. So mirror natin to. Yan, yes. Tapos ito extrude na natin. Extrude. Enter. Sabi natin approximate na natin 400. Punta tayo sa top view. Ayun. Ayan na po siya. So gagawin niyo lang ay uh, i-trim it niyo lang tong portion na to. Actually, yung kanina, uh, mirror kasi natin kagad. So, oh, pwede rin naman. Pwede nyo rin, pwede rin kagad na ano. Mamirror. So, balikan natin yung kanina na ito. Kasi baka magkaroon na ano. I-slice ulit natin dito sa gitna. Ito sa 45 degree niya. Ayan, for the meantime. Ayan then tsaka i-subtract natin to. So, subtract. Kunin natin yung main. Enter. Kunin natin to. Ayan. Tsaka po natin i-mirror imi to. Actually, kaya, kaya natin minir, uh, sinabtrack muna bago i-mirror dapat. Kasi, yung pong masisira kasi yung ano dito, yung profile doon. Ayan. Okay, check natin top view. So, southwest. Tapos, isometric. Or rather, ayan na po yung profile. Yung profile. So, pakita natin sa wireframe. Pakita natin sa shade with edge. Ayan po yung profile natin. So, nawala na yung curvature. Ayan. Kanto na siya. And susunod dyan ay pwede nyo pong i-polyline ito. I mean, uh, pili age natin. So, check natin kung possible. Si tsaka, tapos uh, naka-union na siya, 'yun. Pili edge natin. Diyan. So, select natin yung line 1 2 3 4 5. Yung ilalim, pwede rin pong hanggang dito. So, depende ito sa extent ng enter natin. R, enter. So, sabi natin mga 2 kung possible. Ayan. Ayan. Ayan, nagkaroon na tayo ng uh, nag-round na yung edge natin. Ayan siya. Nag-round na. Check natin kung possible natin ismooth, smooth So, meron tayong uh, eto smooth more. So convert non object. Okay. Create mesh. So pas pangit siyang mag ano, mag din siya. Dahil nga sa mga line natin hindi ganoon ka eksakto. So andan natin. Ayan, balik natin sa original. So yan po yung initial uh, model ng ating I mean initial structure nung paa ng paanang model natin. Ayan. So, eh naging reference natin is yung picture. Kaya hindi gano'ng ka-accurate actually. Pero okay naman. Acceptable naman siya. Ayan siya. Ayan. Sunod, shade mode natin. 2D wireframe. And balik tayo sa ating top view. Then, ito pong top niya ay hindi natin alam kung alin ang top view na ngayon. Timing mean yung ito. oh, ito yung top view niya ngayon. Ito. Itong part na ito. So mula sa line na yan, dyan po tayo mag-create ng profile para sa mesa. Ayan siya. Ito. Ayan. So offset natin ng 100 or 1000 mm. Ayan. Offset natin ng 600 yung copy ng side. Ayan. Actually malaki yan sa siguro mga 500 na lang. Malaki masyado sa center table. Ayan. So, ito na yung profile natin. So, create tayo ng rectangle or rather i-adjust natin yung ating ito. Yan yung magiging profile natin. Then, i-rectangle na natin ngayon. So, ito na po yung ating top, uh, table top. Ayan. So, marami po yung pwedeng gawin. ah uh, kung gusto nyo lagyan ng shape dito, pwede rin po. Lagyan lagay natin. Check natin. Mirror natin. Dito pwede rin lagyan ng edge. So mirror na rin natin to. Ayan. 45 degree. So hinahanap natin yung 45 degree. Control L natin. Ayan. So hindi yata nakaset yung ating ortho. Anyway. Actually, pwede naman sukatan. So, anyway, marami naman procedure actually. Ayan. Ayan, sakto yun. Ngayon siya. So, yan po yung ginawa natin. So, sunod ay i mirror natin actually dapat to. Pero, lagyan natin ng design. So, gawin natin ay, ayan, i-convert natin. Add vertex tayo. So, one. Add ulit to Oh, sorry. Kabila pala. Ayan. Add vertex. Ito. Ayan. Tapos ito, kayo nating arc. Ayan. Ganun lang po yan. Ayan, arc. Ito, arc na rin natin to. Arc. Ayan. So, ganun lang po yung ano natin. Pero, simplihan na lang natin. Ando natin. Since ang target lang man natin is yung structure. Ayan. So, ito na lang po yun. So, mirror natin tong paa. Ayan. And mirror na rin tong dalawang paa. Kabilang side. Ayan. So, check natin po sa isometric mode. Ayan na po yung table natin. Although masyadong closer dito. So, kailangan talagang tap natin dito. Masyadong close. So, balik talaga yung 600 natin. Ayan. 100. Ayan. So, check natin. Isometric mode. Ayan na po yung paan ng table natin. And dito, madali naman Actually, ito. I-trace lang naman yung kanyang profile para dito. So, madali na yon. Line and curve lang naman siya. Pero kung ito, tutugtugan na natin to, Ayan. So, okay. Top view. So, gawa natin siya ng... Kaya ko lang may reference para hindi po mag-snap doon sa ating 3D. So, dito ako maggagawa sa kabilang side. Ayan. So, dito ako gagawa. So, kain ko ay box. So, pwede rin yung box dito. Tapos yung height niya. Sabi ng height ay 50. Ayan, check natin sa ating elevation, front side. So, ito po yung ating top side. Ito. Ayan. Ito, pwede nang burahin to. So, ito po yung magiging top side natin. Or magiging uh, profile natin. Ayan. Ayan. So, ito naman yung pinakang top niya. Stretch na lang natin siya dito. or copy. Ayan. So, pwede nyo hilahin since sa uh, box naman siya. Ayan. Pwede nyo mahila to. Kaya ano siya. Na, uh, nag i -snap. Kung titrade natin or isometric, pwede rin po. So, pinakamabilis, islice nyo agad-agad. Ayan. Then, mirror natin para dito sa taas niya. Yeah. So, yun yung mga procedure actually. And, since may naka-overhang siya, so okay lang po yun. Ayan. Ayan. Lagay na natin doon sa ating ginagawa. Ayan. So, meron na kayong initial. Actually, medyo, medyo kulang pa siya kasi ito. So, pwede nyo i-copy na lang itong portion na to. Ayan para don, Ayan, para dito. Ayan, check natin. Baka nag-snap sa another dimension actually. Ayan. So, yan po yung initial ng table. Pwede nyo extend ito. So, extend na natin ito. Pwede kayong gumamit. Kaya po natin in exacto para makita po ninyo yung mga tools na pwedeng magamit. So, katulad po nito, na-exacto na natin. So, papaano natin i-extend since naka 3D siya. Yun po yung purpose kaya natin in exacto. Pero actually, naka-overhang po yan dito. Ayan na. in exacto natin para alam natin yung mga tools na pwedeng gamitin. So, katulad ng pressure pull, hawakan nyo lang yung edge dito. Then, extend nyo halimbawa ng 20. Ayan. Nag-extend siya. Kabilang side, dito. 20 na-extend na siya. So, ikutin natin para doon sa kabilang side naman. Ayan. So, pinakita natin paano yung paano i-edit. Hindi natin pinakita na yung eksakto kung paano ginawa. Pinakita lang natin kung paano i-edit. Para at least meron kayong option. Ayan. Reverse pa yata. Ayan po siya. Tingnan natin yung kanyang front side. Ayan siya, oh. So, dito na edit. Sa kabila, hindi. Left side or right side. Dito na edit. So, hindi siya na press and pull. Mali yata yung nakuha natin. Pero, okay lang po yun. So, paano yung procedure na pwedeng gawin? Actually, pwede rin create kayo ng line. So, marami po yung pwedeng gawin actually sa modeling. Ayan. Ini-slice in natin. Tsaka natin yung mirror. Ayan eksakto na yung ano natin, sukat. So sa front side, ganun din gawin natin, front side, para meron kayong option para sa modeling or sa editing ng model. Dito tama, may overhang dito, nawala. So slice rin natin, so nilagay natin ng uh, middle line para sa pag-mirror. Ayan. So, pinapakita natin ano yung mga option sa modeling. Ayan siya. Ayan. Tapos ito, pwede niyang i-mirror ulit para dito naman sa sentro niya. So, copy natin to Ayan. Copy. Copy pa ulit. Ayan. Tapos, i-union nyo ito. Ngayon, kailangan nyo ng dugtungan or bawasan. So, i-move natin ng mga 5. Ayan. Or, dagdagan pa natin. Sabihin mga... Oh, okay na yung 5. So, ganun din. Pwede nyo i-slice. So, pinapakita natin yung editing. Ayan siya. Mirror uli. Ayan. Para alam niyo kung paano yung strategy, kung paano nyo i-edit yung model. Left side, ganun din. Ayan, i-move natin siya ng kaunti papaloob. So, pipe. Tapos, i-slice natin sa gitna. Ito yung ginamit natin yung sentro tapos i-mirror ulit natin. So, dinagdaga lang natin ng modeling uh, procedure para alam niyo yung mga technique, possible technique na gamitin. So, ayan na po yung model niyo Ayan. Pakita natin sa top view. Ayan na yung model. Delete natin yung mga hindi na kailangan. Ayan. Delete. Delete. Isometric. Ayan. So it's shaded. you're natin shade with gray. And perspective natin dito. Then orbit. Kaya na po yung initial ng model. So nawala lang sa pasha Pero okay. Lagyan na rin natin sa pasha Front side. Ayan. Then wireframe. So lagyan natin ng pasya. Ayan. creator lang ako ng design para sa Pasha. Ay siya. Kunin natin yung centro. So, paano kinukuha yung sentro nito? Ay yung sentro. Ayun. Line. Kuklosa na lang natin. Ayan. Tapos, mirror natin itong part na ito. Ayan. Then, extrude kaya natin mga 500 for the meantime. Then, yun yun natin. Yung dalawa na to. Ayan. Then, tingnan natin sa left side niya. So, ito yung 500. I-move natin. Ayan. So, check natin dito. Ayan. Tsaka natin i-slice. Is Mirror. Nakabilang side. Tan, tap yule. Ito na rin gamitin natin uh, ito. ito. Ito, na rin gamitin natin. So, check natin kung gagamitin natin sa kabilang side. Ayan siya. So, mirror rotate. So, mirror. So, kailangan natin ng okay mirror rotating gagawin natin. So, paano yun? Kailangan natin meron tayong 45 degree angle. So, gawin na lang na, gawa lang tayo rectangle. So, offset natin ng, assume natin na 100. 1, tsaka 2. So, bakit? Para meron tayong reference para sa 45 degree. Ayan. So, gagawin natin mirror rotate. So, mirror. Ito. Dalawin. Uh, okay. O, o, isa lang. Then, hawakan natin sa gitna. Papunta dun sa angle natin nagrotate na yon at at the same time nagmirror. So ayan po yung ginawa natin. Then punta tayo sa side elevation or end elevation. Ito po yung ginawa natin. Ayan. Ayan. So Ayan. Tapos kunin natin yung sentrong sentro. Slice. Ayan. So, dito lang medyo pangit. Tingnan natin kung magiging pangit yung appearance niya. So far, possible naman. Ayan. Lagyan natin ang design. Ayan. Lagyan natin ang design. Then, union natin itong dalawa. Tapos, extrude natin itong isa assume natin 500. Puna tayo sa front side. Ito yung ginagawa natin. I-move natin to. Ayan. Tapos, i-subtract natin. Main, subtract. Done. Then, i-mirror na natin sa kabilang side. Ayan. Ayan. So, dun na yung ating ginawa. So, pwede rin na lagyan dito actually. Lagyan na rin natin. Ayan. Okay. So, yun na po yun. Extrude. Cash natin ng mga 1 meter para tago sa, sa kabilang side. So, left side. Ito yun. Ayan. Okay. Union natin yung dalawang frame. 1, 2, Enter. Subtract. 1. Subtract. Ayan. Then, check natin sa perspective, wireframe, shade of gray. Ayan. So, hindi na natin sinunod yung model. I mean, uh, yung model dito. Yan po yung initial. So, pwede nyo nga lagyan mga dekorasyon kung gusto nyo. Imprint, mga ganun. Or, around dito naman. So, possible po yun. Yan. Hindi lang natin na napili o napili edge yung mga kanto pa. Yan siya. Pero at least nadyo na po yung initial structure ng model. So, yun po sa ngayon and see you po sa susunod na modeling uh, section natin. Susunod po ay siguro ano naman, uh, roping naman tayo, rope tiles. And later, gagawa naman tayong model ng bahay gamit ang AutoCAD. So, yan po. And thank you po sa panonood.